disciples and apostles, mabilis ba? Why did Jesus' disciples and apostles have to preach the gospel even to the point of martyrdom? 자, 바이블 Luke chapter 2 verse 13. 호련히 허다한 천군이 그 천사와 함께 있어 하나님을 찬송하여 가로되. 자, Lucas chapter 2 verse 13, sabay-sabay po natin basahin ng malakas. 1, 2, 3, blow! Biglang lumitaw kasama ng anghel ang isang malaking hukbo ng mga anghel sa kalangitan. Sila'y nagpupuri sa Diyos at umaawi. 아멘. 아멘. Amen. 자, 이 문장을 축자 영감설로 표현하자면 아기 예수가 탄생하셨을 때 천군 천사가 오셨다는 것입니다. Kung ipapahayag po natin ang pangungusap na ito sa literal na anyo, literal translation ng inspirasyon, mangangahulugan ito na noong isinilang ang sanggol na si Jesus, mayroong isang hukbo ng mga anghel na naroroon. now 크리스마스 시즌, Jesus Christ, Lamb of God, this coming, many angels come on, Jesus this coming, supporting, guidance, bodyguard help you. Kaya po, nung si Kristo po ay dumating sa atin, na kinikilala nga po ngayon ang event na Christmas, marami po ang mga anghel na kasama ng Diyos nung siya ay bumaba dito, the Lamb of God. And there's so many people church worship coming, angels looking for typical. At sa mga tao naman po, na maraming mga tao na pumupunta para mag-worship, bibihira po sa atin ang makakita na ang mga anghel ay kasama natin. Church worship coming, Holy Spirit not together. Kasi kung ang sa worship po natin, pumunta po tayo, tapos ang Holy Spirit po ay wala, hindi po talaga natin ito ma-discover. Our why worship coming, pray for you. Why pray for us? Holy Spirit will come. My heart, my body. Bakit po tayo nananalangin sa ating pagpupuri, sa ating praise and worship? Dahil wini-welcome natin ang Holy Spirit na ito po ay pumasok din po sa atin. 사람들은 의외로 단순합니다. 2000년 전 예수님께서 유대 땅 베들레헴에 작은 마구간에 어린 양으로 오셨을 때 그다지 많은 사람들이 환영하지 않았습니다. People are surprisingly simple po. 2,000 years ago, when Jesus came as a lamb to a small stable in Bethlehem, Judea, not many people welcomed him. 그러나 어린 양 예수님께서 키가 자라고 말씀에 대한 능력이 한도 끝도 없이 나타내 보이면서 따르던 제자들에게 많은 울림을 주셨습니다. Gayunman, the Lamb Jesus grew in stature and demonstrated boundless power in His word, deeply resonating with His disciples. 아멘. 아멘. Pastor today, Sunday worship, dancing member, dancing, Pastor action looking for, I cry. Ngayon daw po na nag-praise and worship tayo at nakikita po ni Pastor yung mga sumasayaw, naiiyak po siya. Now very hot, aircon no more. Very hot. Dancing. Beautiful dancing. Holy Spirit together dancing. Pastor very happy. Wala naman po tayong aircon, pero kahit ganun po yung nangyayari, sobrang mainit po ang lugar natin, nakikita po ni Pastor na may mga sumasayaw at ang Holy Spirit din po kasama sila. Yesterday young people, music ministry members, disciple member, so many hours training, practice. Kahapon po, yung mga nasa team po ng worship, mahabang oras po ang kanilang ginugol para sa pag-awit. Your wisdom scaffolding down? No. Your God of ministry work, sacrifice help you, your wisdom given to you, your healthy, blessed given to you. Ang karunungan po ba na nagmumula sa Diyos ay bababa na lamang? Hindi po. Kung tayo po ay maglilingkod sa Panginoon, ang karunungan
At ang mga mabubuting kalusugan at mga pagpapala, yun po ang ating matatanggap. 아멘. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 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 파스터 정, 만패 월십 카밍. 파스터 정 very happy. Si Pastor Jong po at si Ma'am Fe na magkasama po ngayon sa worship, natutuwa. Lenny mother, very now difficult. The worship coming, also very happy. Marami din po ang mga nanay na hirap din po, pero nandito ngayon. Kaya tuwang-tuwa po si Pastor Jong. 자, your Jesus this coming ministry work now looking for. 자, 디두모 도마와 가론 유다가 두 사람을 제외하고는 예수님의 치유 사역, 축복 사역, 지혜 사역, 지식의 사역, 섬김의 사역, 금식의 사역, 기적의 사역, 부활의 사역 등 수많은 사역들을 지켜던 제자들은 예수님께서 수없는 고통을 당하시고 십자가에서 죽으셨을 때 3일 동안 엄청난 상심이 컸습니다. Maliban po kay Thomas and Judas Iscariot, the disciples who witnessed Jesus' countless ministries, kagaya po ng healing, blessing, wisdom, knowledge, service, fasting, miracles, and resurrection, were deeply heartbroken for 3 days when Jesus suffered immeasurable pain and died on the cross. Our God, this coming, how many volume ministry work help you? So many ministry work help you. 그래서 our member, Jesus Christ, how to ministry work action help you? Nearly full memorize your practice, training, and delivery help you. Nung si Jesus po ay napunta po dito sa lupa, marami pong ministry na ginawa ang Diyos. Kumbaga paglilingkod po ang ginawa ng Diyos. At ang mga anak niya din po ngayon, ang mga kagaya po natin, maglilingkod din po. Gaano din po kadami yung paglilingkod na pwede din po nating magawa or magamit para sa Kanya. 자, 지저스 하루 이틀 사흘 되던 날 아침 예수님이 부활하셔서 제자들에게 나타나셨을 때 제자들은 정말 천국에 대한 큰 희망을 보게 되었을 것입니다. Hallelujah. But when Jesus rose again on the morning of the third day and appeared to the disciples, nagpakita po sa mga lingkod, the disciples must have truly seen great hope for heaven. 오늘 사배사배 내치고 Sige po, repeat after me po. But when Jesus rose again, on the morning of the third day, and appeared to the disciples must have truly seen great hope for heaven. 아멘. Hallelujah. 아멘. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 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 자, 정말 예수님은 인간의 지식으로 인간들의 지혜로 풀어낼 수 없는 신기한 능력을 가지셨다는 것을 인정했다는 것입니다. Hallelujah. They must have truly recognized that Jesus possessed miraculous powers that defy human knowledge or wisdom. 근데 now so many people imitation God, worship going. Imitation God, worship going. So many people like this. Marami po ang mga tao na nagkukunwari po na kagaya ng Diyos at pumupunta din po sa mga pagsamba. 그래서 also this day dial left to hell, right to heaven. This day dial, our this day dial, tomorrow dial, after dial, left to hell waiting, right to heaven waiting. Two section, two way now waiting. Kung tayo po ay mamamatay ngayon, may left and right po tayo. At ang nasa left po, nag-aantay po ang mga nasa hell. Ano po, tayo po ay mapupunta sa hell. Ang nasa right naman po, ang heaven po ang nag-aantay sa atin. 자, 지저스 크라이스트 looking for 십자가에서 갈기갈기 찢어진 몸이 복원되고 노마 군병으로부터 창에 찔려 심장이 터지고 물과 피를 다 쏟아내고 틀림없이 의학적으로 100% 죽었던 예수님께서 살아나서 움직이셨을 때 제자들은 이 땅에서도 살 소망과 이유가 생겼고 부활에 대한
확실한 진리를 예수님을 통해서 발견할 수밖에 없었다고 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Hallelujah. When Jesus, whose body was torn to pieces on the cross, was restored, and when he was pierced by a Roman soldier with a spear, his heart burst open, gushing blood and water, and was 100% medically dead, came alive and moving. The disciples found hope and a reason to live on this earth, and they could only discover the certain truth of the resurrection through Jesus. May you be those who believe in this. I bless you in the name of Jesus. 아멘. 할렐루야. 글로리 투 갓. 아멘. 할렐루야. 아멘. 파스tor Y 참소망 크리스찬 철치 Y 참소망 가소가 철치 타이틀 네임 like this may. Yan, bakit po na napangyari na sa pamamagitan po ni Pastor Jong nagkaroon po ng Siyamsumang Balaogan at Siyamsumang Kasugad? 리빅 홉 철치. Dahil po, ito po ay nagtataglay ng pag-asa. Our dream, our vision, our plan, living hope 철치. Ang ating pong pangarap, ang ating pong vision, ang ating pong plano, ang church po ay maging buhay na pag-asa para sa lahat. Amen? 아멘. Amen. 아멘. So our members from God many wisdom given to you, knowledge given to you. Hallelujah. Kaya po sa mga members po ng simbahan, mula sa Diyos, ang karunungan at ang kaalaman ay pinagkakaloob po sa ating lahat. After so many wisdom, knowledge, now waiting. Father God, angel together, delivery, believe now. Come on. Matapos po ang lahat ng mga karunungan ay pinagkakaloob sa atin ng Diyos, ang Ama naman nating nasa langit ay magkakaloob sa atin ng maraming mga anghel at dala-dala ang pagpapala para sa atin. Pastor Philippine barangay, so many barangay. Father God, wisdom, bless given to you, knowledge, bless given to you. Pastor very happy. Kaya po, dito po sa ating lugar, marami po ang mga barangay na ang ministry ng Diyos ay naisasagawa, kaya ang Diyos ay tuwang-tuwa. 아멘. 아멘. Amen. 넘버 3. Thank you so much. 예수님은 믿을 때 각오를 단단히 해야 합니다. Pangatlo pong bagay na mauunawaan po natin sa text na ating binasa, kapag tayo po ay nananampalataya kay Jesus, dapat po tayo ay determined. 마태복음 3장 8절에 그러므로 회개에 합당한 열매를 맺고 다른 성경에는 너희의 삶으로 참회함을 증명하라 번역하셨습니다. Sabi po sa Mateo chapter 3 verse 8, patunayan muna ninyo sa inyong mga buhay na kayo'y talagang nagsisisi. 우리 사바이 내치고. Sige po, ulitin po natin. Patunayan muna ninyo sa inyong mga buhay na kayo'y talagang nagsisisi. 아멘. 사람들은 예수님 앞에 나와서 먼저 해야 할 것을 뒷전으로 미루고 복만 달라고 합니다. 지혜만 달라고 합니다. 문제만 해결해 달라고 합니다. People come before Jesus and put off what they need to do first and only seek blessings. They seek only wisdom. They only ask for solutions to their problems. 샤머니즘 릴리전 like this. So many 샤머니즘 릴리전 like this. Marami po ang mga relihiyon na ganito po ang kanilang mga ginagawa. 여러분 예수님 믿고 교회 나와서 또는 여러분의 골방에서 올바른 회개 기도만 바르게 드려도 문제는 거의 다 해결된다라는 것을 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Kaya po, para po kay Pastor, pinapasbasan kita sa pangalan ni Jesus na kung maniniwala ka kay Jesus at pupunta sa simbahan o magdarasal ng tamang panalangin ng pagsisisi sa iyong sariling silid, karamihan sa iyong mga problema ay malulutas. 아멘. 자, 오늘 사바이 내치고. Sige po, repeat after me po. Binabasbasan kita sa pangalan ni Jesus na kung maniniwala ka kay Jesus at pupunta sa simbahan o
o magdarasal ng tamang panalangin, ng pagsisisi, karamihan sa iyong mga problema ay malulutas. 아멘. 아멘. 릴리 따갈로고 안더스탠. 아멘. 자, 아멘. 마닐라 가려면 오랫동안 마닐라를 왕래해서 내비게이션이 없어도 갈 수 있는 체험이 있는 사람들은 충분히 마닐라를 입성하는데 문제가 없습니다. 자, 여기서 체험이라는 단어가 나왔습니다. 그렇습니다. 기독교인들은 하나님의 독생자 예수 그리스도로부터 크고 작은 죄로부터 자유해지는 용서의 은총을 체험해야 된다는 것입니다. If you go to Manila, you have to travel back and forth for a long time. Those who have experience to navigate without a navigation system will have no problem entering Manila. Now, the important word experience comes up here. Yes, Christians must experience the grace of infinite forgiveness, freedom from sins, big and small, from God's only begotten Son, Jesus Christ. 아멘. Father God, forgiveness given to you, nearly experience number one important. Kaya po, ang experience po na ito ay nagmumula lamang sa ating Diyos. Jesus, this coming, your sinner, not forgiveness. How to your good experience coming? Kung hindi po sa atin dumating si Jesucristo at tayo po ay lubos na makasalanan, ano po ang mangyayari sa atin? Always sinners not get out. Yesterday sinners today sinners yesterday sinners after, the same again 1 year sinners in the name of Jesus get out no more. Kaya po ang mga kasalanan po na yan, kung wala si Jesucristo, ang kasalanan kahapon, ngayon, at sa mga susunod pang araw at magpasawalang hanggan, hindi po yan maaalis sa atin. How to have good experience, good blessing experience, miracle experience, delivery help you. Paano po natin lubusang mararanasan ang Diyos? Small sinners in the name of Jesus get out no more. Kahit po yung mga maliliit na mga pagkakasala or kasalanan, kailangan po itong wasakin o tanggalin po. 자, all 사바이 say. 자, 1, 2, 3 go. My sinners in the name of Jesus get out. 자, 1, 2, 3 go. My sins in the name of Jesus get out. Sabay-sabay po tayo ng malakas. 1, 2, 3, blow. My sins in the name of Jesus get out. Family sin in the name of Jesus get out. Family sin. Family sins in the name of Jesus get out. 1, 2, 3, go. No worship sin in the name of Jesus get out. No worship sin in the name of Jesus get out. No pray sin in the name of Jesus get out. No prayer sin in the name of Jesus get out. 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 아멘. 할렐루야. 글로리 투가. 아멘, 아멘. 자, 엔드. 성령으로부터 부어지는 부르심의 은혜와 물 세례로부터 부어지는 제3의 은혜와 또 방언 세례를 통한 체험적인 은혜를 입어야 온전한 사역과 온전한 신앙생활을 할 수 있게 된다라는 것을 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. And only by receiving the grace of calling from the Holy Spirit, the grace of forgiveness of sins poured out through water baptism, and the experiential grace of speaking in tongues. 아멘. Amen. Can Amen. you live a complete ministry and a complete life of faith? 자, all of you, speaking tongues, understand person, you understand. Sino po ang marunong nang mag-speak in tongues? 자, speaking tongues, Taas po understand ang person. kamay Speaking tongues, understand person, sa... you understand. Oo nga, naiintindihan, marunong mag-speak in tongues. All speaking tongues not understand? Wala pong nag-speak in other language pag nagte-pray. Speaking tongues not understand. Your how to Jesus is communication. Paano daw po tayo makikipag-usap sa Diyos?
kung hindi tayo marunong ng language na panglangit. Your prayer, story, all Satan, evil, possible understand. Why? Speaking tongues no more. Pastor Jong, Chin, very beautiful. Satan understand, no understand? Satan understand. 만패, very beautiful. Satan understand, no understand? Understand. 그래서 사탄은, your blessings cross. Why? Satan understand your pray story. Pag hindi daw po tayo marunong mag-speak in tongues, kagaya po ng prayer kanina po, Pastor John, so many speaking tongues. Why speaking tongues? Five disciple, number one, very knowledge, good, Paul disciple, speaking tongues, many prayer, you are solo. Ayan, pag hindi po tayo marunong mag-speak in tongues, yung mga blessing po natin ay maa-attack po yan ni Satan, i-stop po yan ni Satan, kasi naiintindihan niya po kung ano yung hinihingi natin sa Diyos, gamit yung normal na lengguwahe na mayroon tayo. So Pastor John, in the name of Jesus, Spirit get out, no problem. Why? Spirit understand, my outside say, understand, get out. Kung tayo daw po ay mag-pray na ang bad spirit lumabas, wala po yung problema kasi naiintindihan po ng bad spirit na pinapalayas siya. 근데 important story, pastor prayer, important story, only speaking tongues. Why? Pastor not understand. Father가 to me straight communication. Kaya po, napakahalaga po ng tinuturo ngayon ni Pastor na matutunan po natin ang speak and tongues sapagkat ito lang po ang lengguwahe na hindi malalaman ng maiintindihan ni Satan at ang ating panalangin ay makakadiretso sa langit. So our members next year, 2026, January 1st to be start year, true hope together. Come on, worship. Nearly, Father가 speaking tongues given to me. Prayer, forgiveness. Sin, prayer. Kaya po, in the year 2026, sa muli po nating pagbalik sa simbahang ito at pananalangin, hingin po natin sa Diyos na matuto tayo na makapag-pray in the Spirit. Yun nga po, yung matuto tayo na mag-speak in tongues. Speaking tongues not understand, you are really big bless me difficult. Kapag ang speak and tongues po, hindi tayo marunong at hindi din po natin ito naiintindihan, marami pong pagpapala ang hindi natin matatanggap. Satan, evil, bad spirit, servant. Speaking tongues not understand, bless me no problem. Why? Bad spirit, evil spirit, demons spirit, servant. Kaya po, malaki ang pagkilos na magagawa ng kaaway kapag hindi po tayo nag-speak in tongues. 근데 your heavenly going no going. Bad spirit slavery, evil spirit slavery, demons slavery, heavenly going no going. Heavenly going difficult. Kung tayo po ay maaalipin ng mga dyablo, ng masasamang espiritu, tayo po ay hindi makapupunta sa langit. Amen. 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 Blessing important. Now, however, really important our heavenly going important. Ang pagpapala ay mahalaga, pero labis pong mas mahalaga, mas importante po, ang makapunta tayo sa langit. Amen. Amen. Okay, all glory to God. 자, all 10, natin ang Diyos na buhay. 10 minutes, 10 minutes prayer. Father God, my sin, forgiveness. Our sin, family sin, forgiveness. Our barangay sin, forgiveness. Sabay, Father God, hope given to me, bless given to me, all speaking tongues given to me, all prayer. 자, 1, 2, 3, go. Kaya po tayo Lord. mananalangin. 10 minutes po tayo mananalangin na ang mga kasalanan po ng ating mga pamilya, ng bawat isa ay lubusan at tuluyang mapatawad ng Diyos. 자, 1, 2, 3, go. Lord. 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 Kung marunong ka pong mag-speak and tongues, speak.
Uriya Bakadiriya Sikadiriya Babakatariya Sikadiriya 아버지 Mga salita, Panginoon Diyos, maging ito isang aming kalakasan sa araw-araw namin ginagawa, O Diyos, na maging kalugod-lugod ito sa iyong libre. Maraming salamat sa lahat ng mga magbibigay. Patuloy niyo po silang pasaganahin. Ano man ang kanilang hanap buhay, Panginoon, Hallelujah, Lord. Ikaw patuloy na magbigay sa amin ng kasalanan. Siksik, bibigay ko tumahapo po ito. Maraming salamat. Ito ang aming samot na lang sa tayo ng Panginoon Jesus. Amen. Amen. Nalalakihan po namin ang bawat isa na tumayo at talagang ibigay sa Panginoon.
Amen.